Hello guys, good morning! So medyo, nakagising ko pa lang kasi maggagawa tayo ng pandesal today. This is my, first time ba to? Yeah, this is my first time na gagawa tayo ng pandesal. And actually nakagawa na ako ng bread dati, pero ibang bread yon. Ngayon, pandesal yung gagawin natin and tingnan natin kung ano yung mangyayari. Sorry kaano ko lang. Kasi gusto ko ipakita sa inyo kung magiging successful ba itong gagawin natin yung pandesal. So, magpiprepare muna ako. Ayan. Tsaka easy lang yung pandesal na to. Ayan. Today pala is Sunday. Kaya gagawa tayo ng pandesal dahil Sunday today. Kunin muna natin yung ating all-purpose flour. All-purpose yung gagawin natin. Yung ating gagamitin. Okay, mga measuring cups. Ayan. Ito siya guys. Ayan, pinapatubo ko lang. Ang ginamit ko dito is instant yeast lang. So, tingnan natin mamaya. So, ito yung ating umagahan. Tapos, meron kaming, medyo puti yung aming, ito, puti yung aming, anong tawag dito? Breadcrumbs. Wala kaming ibang breadcrumbs. So, puti. Pinino lang namin. Ayan, para pinipino talaga siya. Kasi syempre, pandesal yun. Kaya, ayan, ready na. Falta Kasi ginggong lagi. na. Pikachu! Nanti mo na si Pikachu mo na jodoh. Ika na mo na jud. Balik Mo ko. na. Ibalik ko si Pikachu karon ge. Remember man. Remember? Remember. Ano ka ba? Remember when? Nila ma. Okay. Hello guys! So ayan, kasalukuyang niluluto ko na yung ating bread. So, hindi ko napapakita sa inyo yung recipe kasi since this is my first time, then iti-share ko sa sa inyo pag na medyo okay natin yung buhok ko. So, niluluto na natin, naginintay na namin kasi gutom na kami. Kasi matagal akong nagising. Kaya ayun, pero kasalukuyang mabilis na maluto, 15 minutes lang. Kaya puro kakain tayo mamaya kasi gutom na ako talaga. So ayan, nagugutom na siya. Nagugutom na siya. Malapit na, mga mga 3 minutes. Ayan. Hindi ko alam kung natin yung verdict natin ngayon sa pandesal natin. And let's see. Yung itsura guys, actually hindi ko na pino-form, basta lang na kinat ko na lang siya. So yung itsura niya white kasi nga yung natin breadcrumbs puti. Kaya medyo siya, medyo white. Hindi pa nga siya nag-brown eh. Hilo pang tali ni. So eto na siya guys. Inanuhan ko siya. Ayan, nag-brown na yung ibabaw niya. Inulitan ko ng kasi parang masyado siyang malalaki. So next time gagawa ako, lilitan ko na yung sizes. Ayan, medyo malalaki to masyado. So ayan, luto na siya in fairness. So titikman ko na ngayon kung ano yung lasa niya. So actually, naggumagahan na kami guys kasi nagutom na talaga kami. Inulit ko pa. So, eto yung itsura niya. Ayan. Tikman natin. Naggumagahan na kami kasi nagutom na daw si Hagrid eh. So,
Tama lang yung ano niya. Sarap, mama. Tama lang yung tamis niya kasi ayoko masyadong matamis. So, ayan. Sarap to. Lagyan ng jam, yung jelly. At sarap sa kape. Ito yung gusto ko talaga sa umaga. Hindi ko alam, masarap talaga yung kumain ng mainit na bread sa umaga. Ayan. Kain tayo, guys. Kain tayo pa. Thank you. Harap. Init. Mainit ba? Parang... So, tapos na kami mag-umagahan, guys. So, naglilinis kami ngayon. Today is Sunday. And yung shoes dito yung lagi nakakita na shoes dyan. Transfer namin dito. And si Papa naman naglilinis ng CR. Hi guys! Hi guys! Oh, ayan. So, finish na to. So, finish na. Pagkuha ko na eco bag. Okay. Tapos, si Hagrid naman, nakapaglinis siya ng mga bintana. Siya yung pinalinis ng bintana. Nakapagdirig na yun tayo ng halaman. So, si Papa yung nag-ano sa CR kasi hindi ko kayang sumasakit yung likod ko pag medyo pa lagi ako nakatawag dyan. Naka-ano yung likod. Tapos yung ginagamit pala namin, tough di pa? Wala do. O, yung ginagamit namin talaga ngayon is yung tough. Sobrang ganda ng tough talaga, guys. And ito yung pakita ko sa inyo, ha? Yung tough na ginagamit namin. Ito. Yung green. Green na tough. Sobrang ganda. Actually, may nag-recommend sa akin nung nasa sa malaking bahay pa kami. Ito yung namin nag-recommend sa akin itong tough. Pero blue kasi yung ginamit ko dati. So, ito. Yata yung ilagarin Ito. ba? Dili. So, ito naman is yung green yung pinili ko. Heavy. So, ano to, at least mga 10 minutes sa bowl, talagang sobrang approve. Naman, dyan siya naglilinis sa, tanggalan na pa. Naglilinis siya sa, floor. Tsaka doon sa kasi madumi na. Guys, so grabe. Yung itsura niya kanina, sayang hindi ko napakita yung yung mga niya dito ba? Sa tawag dito. So, yung sa mga screen, talagang nawala siya, guys. Grabe yung tough, guys. Tough mama. Ayan. Lang ni Papa, binabrush. Hello guys, good afternoon. So ayan, nagluluto tayo ng lunch namin. Kasi today is Sunday, so ito yung lunch natin. Beef yan. Isang maliit lang na beef. Parang na-haul ko ata yan. Tapos, pork bones na yung sobra. So, pinaghalo lang namin. So, yan yung aming uulamin today. Tapos, dahil wala kaming patatas, nagpabili ako dun sa sa labas kay Papa. Ayan. Tanglad. Nope. Nakalimutan ko, guys. Hindi pala to para sabaw. Ano pala to? Fritada pala yung gagawin ko. And kaya pala lang ni Papa. So, okay na yan. Na natin yung ating mga gulay para at least mag-soft na siya. Mag-soften na kasi parang kanina pa yan eh. Wait. Pinaanuhan ko na kay Papa. So, ayan siya, guys. Nalagay ko na yung sauce. Pero, hindi naman ito ubusin lahat kainin. Tatabi tayo ng konti. Kasi masyadong madami ito. Pero, inano ko lang siya. Hinluto ko na siya lahat. Oh, ayan. Lagay tayo ng paminta. I love paminta. So, eto guys, maganda sana kung colorful yung ating bell pepper. Kaso, yan eh, lokal na bell pepper lang yan. Pero, Sarap. ayan, pa namang masarap. Panuhan lang natin. Wow. Pakuluan. Bango. Ang bango-bango. Bango-bango wala.
Gusto ko kasi talagang soft na yung ano, yung mga gulay. Ayan. Sobrang init. Ayan, tapos na tayo magluto. Inano ni Papa. Nilagay na sa lagayan. Dahil gutom na. Exactly 12. No, 5 minutes pa pala bago mag-12. Ayan, magla-lunch tayo. Malakas yung electric fan. And nag-coke tayo syempre dahil today is Sunday. So, pero nakalatag na yung ating mga baso, ang mga tasa natin, mga ano dyan. At kain na tayo. Hagri, dali na, wash na hands. Okay. Sino? So, eto na siya guys, yung ating ulam. So, hindi ko pinaubos kay Papa kasi para naman mahati siya. Ayan. Bali, worth ano lang to ha. Magkano yung karne? Nasa 100. Ayan. So, ayan. Kain tayo guys. Parang social pero hindi naman. Ayan. Tapos na tayong mag-lunch. Ayan. Nakapagugas na tayo ng plato. Si Hagrid naman ito. Gumagawa siya ng ano, yung aming malaking container. Ayan, ginawa niya swimming pool. Pinupuno pa namin yung kanyang ano, tubig. Kasi summer na, so ayan. Guys, siya lang din naman yung nagpupuno niyan dyan. Ayan. So ayan guys, hindi siya kasha dahil malaki siya masyado sa container. Ayan, maghanap na tayo ng paraan para ma-enjoy niya yung ano, kasi sobrang init. Diba? Wait lang, yung kapay tubig. I can see. Don't worry. 1, 2, 3. Go! Oh, diba? Hi! Okay, don't worry. I'll stay. You and me. Sudlan ni mong dalunggan. Ha? Sudlan ni mo hang ears. What very cool. Mabuang mo. I can touch the floor. You touch the floor? Oh my goodness. Yeah. No more sleeping, okay? No more sleeping. Okay? No? Oh, Ya, ya. Bro, se lamig. I did the black one. Shoot, black one.